1550. Ang nasabing helpline ay para makapagbigay suporta at intervention sa mga pamilya ng PWDs at sa lahat ng mga nangangailangan ng tulong na may kinalaman sa substance abuse. Kasama po natin ngayong hapon si Dr. Jose Bienvenido Liabres, Program Manager ng DOH Dangerous Drug Abuse Prevention and Treatment Program, upang bigyan po tayo ng kaalaman kung gaano kahalaga ang kamalayan sa substance abuse at ang bagong lungsad na helpline para dito. Good afternoon, Dr. Bien. Good afternoon. Welcome po sa virtual presser ng DOH. Thank you for accommodating our invite. So ngayong araw po, magbibigay ng kaunting kaalaman, information si Dr. Bien Liabres para po dito sa ating Drug Abuse Treatment Program. Bibigay ho natin sa kanya ngayon ang panahon para makapagbigay ng presentation. Dr. Bien? Thank you. Magandang hapon ulit, Undersecretary. Pati na rin po sa ating mga nanonood, magandang hapon. Nais ko pong ibigay sa inyo kung ano po ang nangyayari sa ating mga persons who use drugs, PWODs. Ito po yung dati natin tinatawag na mga addict at saka mga drug dependent. Pero ngayon po ang tawag natin ay persons who use drugs. Now, even before COVID, meron na po tayong malaking problema tungkol sa pag-abuso sa droga. Marami po sa ating mga kababayan ang gumagamit dito at naaapektuhan sila. Mas lalo pong naging mahirap para sa kanila at ang gamitan para sa kanila ngayong panahon ng COVID. So, if I may present to all of you our short presentation tungkol sa COVID natin at saka yung epekto nito sa rehabilitasyon ng ating mga persons who use drugs. Okay. Para po sa kaalaman ng lahat, ang drugs ay nakakaapekto sa maraming paraan. Kasi na dito siguro ang issue tungkol sa pamilya, sa pagtatrabaho, ang iba sa kanila may problema sa ating legal system, pero para sa amin po, ang drug abuse ay isang sakit. Ito ay isang treatable na chronic medical disorder na nakakaapekto sa pag-iisip at pati na rin sa pangangatawan ng isang tao. Maari pa po itong gamutin. So kung nakikita niyo po yung litrato dito sa tabi ng aking presentation, ito po ay isang tinatawag nating PET scan o positron emission tomography scan. So makikita ninyo po doon sa pinakataas, ang normal, pag sila ay abuser, humihina po ang pag-andag ng utak natin, humihina po sa PET scan yan. Pero in a span of at least 14 months or maybe even lesser than that, depende po kung gaano kaaga natin naagapan, to a certain extent, nakakabawi pa po ang ating pag-iisip, ang ating utak po dito. So remember, drug abuse is a treatable and chronic medical disorder. Now, I will not discuss in detail kung ano po yung mga epekto nito, pero siguro naman po marami kayong nakikita, o meron kayong makakilala, na nagkaroon ng pagbabago sa pamumuhay nila, sa pag-uugali, pati na rin sa pagkilos nila tungkol sa droga. Now, to understand kung paano po natin dinagamot ang isang drug user, dapat po ina-assess natin kung gaano kalala na ba sila. Sila ba'y talamak na o sila ba'y nag-eksperimento lang? So, we divide that into mild users na kung saan at minsan-minsan lang gumagamit, moderate users na kung saan ang ginagamit nila ay regular, pero kahit regular silang gumagamit, functional pa rin sila, nakakapagtrabaho, medyo maayos pa ang pakikitungo nila sa pamilya, at saka yung severe na kung saan talamak na talaga sila, hindi na nila makontrol ang paggamit nila, apektado na ang sarili, ang pangangatawan, apektado na ang pamilya, apektado na ang pagtatrabaho, at marami pang iba. Now, base sa iba-ibang level ng paggamit ng droga, hindi lahat ipinapasok sa rehabilitation center. Meron tayong 3 level ng pagamutan para sa isang drug user. Unang-una, yung ating community-based drug rehabilitation program. Ito pa usually nasa ating mga communities. Pinapatakbo po ito ng ating mga anti-drug abuse councils sa municipal or even sa barangay level. Ang moderately affected na drug user sa outpatient lamang po. Pinagpapatuloy pa rin natin ang kanilang pagtatrabaho, ang kanilang pag-aaral, but they undergo different levels of counseling, they undergo family therapy, mga gamotang medikal kung kinakailangan nila, at
nakakauwi pa sila ng bahay. But those that are severe already, ipinapasok na po natin yan sa isang drug rehabilitation center. Doon, 6 months or more, dumadaan sila sa isang intensive phase ng rehabilitation na kung saan sinusubukan natin pagbuhin ang kanilang pag-iisip, pati na rin ang mga relasyon nila sa pamilya nila. Now, ano pang nangyari nitong COVID? So, syempre, problema na nga ito noon. Yung panahon na even before COVID, isang malaking problema na natin ang drugs. Now, nung dumating ang COVID, mas nahirapan po tayo na magbigay ng serbisyo sa kanila. Ano bang mga effects ng COVID? So, let's look at it. Number 1, yung tinatawag natin risk-taking behavior. So, nag-quarantine po tayo kung naaalala ninyo. During quarantine, hindi sila makalabas, hindi sila makakuha ng mga droga nila. Nagiging balisa po yan. Nagkakaroon po ng giyang. So, nagkakaroon sila ng anxiety, nagkakaroon sila ng craving, at kung saan nagiging irritable sila. Some, a small percentage, may even experience depression, and some may even experience psychosis secondary to withdrawal. So, they will now try to find ways para sila matugunan yung kanilang bisyo. Anong gagawin po niyan? Sila po ay lalabas, makikihalubilo, hahanap ng droga, pag may nakitang kaibigan na gumagamit yan, kagamit sila. So, nawawala na yung physical distancing natin. Kung saan-saan po nakakarating yan, hindi natin alam kung sino yung mga nakakasama. So, mas lalo silang na-expose at kung saan ang risk for infection nila ay mas tumataas. Pangalawa, ang dalawa sa pinakamadalas na gamot na pinagbabawal na gamot na ginagamit nila ay ang marijuana, pati na rin ang methamphetamine. Ito ay ginagawang hinihit nila sa pamamagitan ng usok. So, ang marijuana sinisindihan po, ang shabu iniinitan at yung vapor nito ay nilalangkap nila. Kumihina ang baga. So, yung mga effects nito sa baga, plus the effects of COVID sa baga nila would decrease the risk for them of having a severe form of COVID-19. That's another, no? To add to that, meron silang paghihina sa kanilang immune system. Siyempre, kung laging binubugbog ng droga ang katawan ninyo, humihina ang immune system ninyo. If you have a poor immune system, you're prone to infections, which includes tuberculosis, HIV/AIDS, hepatitis, and of course, COVID. Kaya ang bilis pa naman makahawa ng COVID. There are more negative health effects for a person who uses drugs because of COVID-19 together with a comorbid condition, which is our substance use. Ngayon, alam natin na medyo bago pa lang ang COVID-19, so for now, there is still much that we do not know. There is still so much that is unknown. So, nung nagkaroon po ng COVID-19, kailangan magkaroon din po tayo ng response ang ating treatment services. Ang pinakauna po natin is to ensure the health and safety of all our patients in our rehabilitation facilities. Ito po yung principle sa Latin kung tawagin namin sa medisina na primum non nocere, or first, do no harm. So, kailangan po maingatan natin ang health at saka maingatan natin ang health at saka ang safety ng ating mga pasyente, pati na rin ang ating mga healthcare workers na nangangalaga sa kanila. We temporarily suspended some of the operations of all rehabilitation centers. Some, not all of the activities, no? Just some of the activities. And at the same time also po, we had to ensure na yung mga infection prevention and control na natin ay na-improve natin sa loob ng rehabilitation. Nag-iingat po tayo. At awa ng Diyos, we have 0 COVID cases in all of the DOH drug rehabilitation centers. Okay. Aside from pumping up infection prevention and control measures, we have also come up with the DOH Substance Abuse Helpline 1550 or DOH Helpline 1550. Ito po ay isang special project ng Office of the President, pati na rin ang Department of Health. Now, ang target population natin ay gusto natin unang-una makatulong sa ating mga drug users, ating mga persons who use drugs. Pangalawa, sa mga pamilya, at pangatlo sa general public. Para sa Substance Abuse Helpline 1550 natin, mas madali nilang makontak tayo, makahingi sila ng tulong, at mabigyan sila ng mga serbisyo katulad ng information and support, brief interventions,
referral to the appropriate treatment. Remember po kanina, nung binanggit ko, merong mild, moderate, severe, meron tayong community-based, meron tayong outpatient, at meron tayong drug rehabilitation center. So may i-assess na rin natin kung saan sila makakakuha ng tamang serbisyo nila. And then, we will make the necessary referrals para dun sa iba-ibang rehabilitation centers or rehabilitation facilities. Remember po, all of this is confidential. Protektado po yung mga tawag ninyo ng data privacy law. Isa. This is just the point that we have is that this is for the health sector. Para po doon sa nangangailangan ng tulong magpagamot. Yung iba pong mga nangangailangan ng magre-report po tayo ng mga pushers, magre-report po tayo ng mga illegal na activity related sa drugs, ito po ay dapat nating i-refer sa ating mga partner government agencies katulad ng Dangerous Drugs Board, ang ating PDEA or the Philippine Drug Enforcement Agency, or sa pinakamalapit po natin na Philippine National Police. Maaari niyo rin pong i-report ito sa inyong mga barangay para naman po ma-actionan nila at sigurado pong a-actionan nila. Pero tayo po sa Helpline, ito lang po ay para matulungan at mapagamot ang ating mga drug users. Ito pong Substance Abuse Helpline 1550 ay nabuo po natin sa tulong ng iba-ibang international agencies. Kasama na po dito ang World Health Organization, ang Australia Aid, pati ang British Embassy. Siniguro po natin na nasa international standards ang ating helpline at pasok siya sa mga Sustainable Development Goals of the World Health Organization. Now, we will operate from Mondays to Fridays, 8 a.m. to 5 p.m. and pwede po siyang tawagan using our landline at saka rin po natin mga cellphones. Paalala lang po, kung landline tayo, it's free. Pero kung sa cellphone po, meron pong bayad dun sa, base dun sa kung ano man po yung cellphone plan ninyo. So mag-ingat lang po tayo. We look further to expand this sa mga regional offices natin at i-convert po natin sa mga dialects natin. Halimbawa sa Visayan, Kapampangan, Ilocano. So our regional offices have also been trained para matugunan po itong mga problema to, and we will expand that later on for all of them. So, tamang-tama naman po, no? Sa panahon nitong COVID, kailangan talaga ng tulong natin. At the same time also, itong linggong po ito, this week, sineselebrate na rin po naman namin na 122 years na po ang Department of Health na naglilingkod po para sa inyo. Kasabay po nito, bukas yung tinatawag nating International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking. So, ang tema po naman ng ating International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking is better knowledge for better care. And that is one of the things that our Substance Abuse Helpline provides. Better knowledge for better care. Okay, so based on that po, sinabay na po namin ang launching ng ating Substance Abuse Helpline. It is now available for use and we can serve you. So tomorrow po, we will officially launch it online at around 10 o'clock. Tomorrow we will launch it online, 10 o'clock, June 26, via Facebook Live. We will have our guests who will provide us with more information kung ano po ang tungkol sa ating pinagbabawal na gamot. Maraming salamat po. Thank you very much, Dr. Bien. Napaka-comprehensive, kompleto, at naipaliwanag maigi, no, yung programa po natin dito sa Kagawaran ng Kalusugan regarding substance abuse. So, Doc, magtatanong lang tayo ng kaunting katanungan para po mas maliwanagan po ang ating mga televiewers. So first, maaari pong marami sa atin ang hindi familiar sa mga signs ng substance abuse. Ano po ba ang mga kaugalian na dapat i-observe or indicators na maaaring may substance abuse problem ang isang tao? At ano po ba ang maaaring gawin ng mga kapamilya at kaibigan upang matulungan sila lalong-lalo na sa panahon ngayon ng pandemya? Dr. Bien? So, one of the signs and symptoms that you would see sa ating substance abuse is nagkakaroon sila ng behavior change. And ito yung cyclical or sunod-sunod na pagbabago. Okay, may panahon po na high sila, pagbago silang gamit, makikita nyo sa pagkilos nila, masaya, magulo, madaldal. Pag nawala yung tama, humihina naman. Para silang pagod na pagod, lambot na lambot, irritable, mainitin ang ulo, yung iba nagbabawi ng tulog. Tapos, maghahanap na naman po yan ng ipinagbabawal na gamot.
uulit na naman. Once na nag-take, babalik na naman yung kanilang sintomas ng pagbabago doon sa kanilang pag-uugali. That's one. Unti-unti po silang lumalayo sa kanilang mga pamilya at nagiging mas marami po silang sakit. Halimbawa, mga marijuana users, laging may mga chronic na sipon dahil nga sa pagsisigarilyo nila ng marijuana. Yung sa shabu, nagkakanda sira-sira ang ngipin. Nakikita nyo, pumapayat, lumulubog po yung muka, nauubos yung tinatawag nating mga facial fats. At doon po, medyo magsususpecha na kayo. So, ano po ba ang pwedeng gawin? Unang-una, ang mga drug users natin is, pag-isipan nyo muna ng mabuti kung anong nangyayari na sa inyo. Seek professional help, tumawag po kayo sa helpline, o kung meron mong available na services sa lugar ninyo, lumapit po kayo doon, na kung saan kayo ay maa-assess at mabibigyan ng karapatang tulong para dito. Remember, hindi lahat ng drug user ay pinapasok sa rehab. Only a small percent. And pag na-assess kayo ng tinatawag nating DOH accredited doctor, they will know kung ikaw ba ay pang-rehab na o ikaw ay pwede pa sa bahay, pwede ka pa magtrabaho, pwede ka pa mag-aral. Majority ng ating kaso, nakakauwi pa ho ng bahay at nabibigyan sila ng tulong. Kung ikaw naman ay may kapamilya na gumagamit ng droga, pag-usapan po ninyo. Pag-usapan ninyo ng mabuti kung ano ba ang nagiging problema. Discuss whether there are family or social problems that you need to address. And again, humingi kayo ng tulong sa isang professional. Okay? Pag talagang hirap na kayo, make sure that they are assessed. Humingi din kayo ng tulong sa ating mga health centers, pati na rin sa ating mga anti-drug abuse councils, na kung saan matutulungan nila kayo mapa-assess yung pasyente at madalan ng karapatang lunas. Thank you very much, Dr. Bien, for that response. So, napakaliwanag naman na ibigay na impormasyon sa atin ni Dr. Bien, at sa tingin ko maraming natutunan ng ating mga televiewers ngayong araw na ito regarding this program on substance abuse. So, sa panghuling mensahe, Dr. Bien, ano ang gusto nating ipaalala sa ating mga kababayan, lalong-lalo na ngayong panahon ng pandemya regarding this program of DOH on substance abuse? Dr. Bien. Number one, substance abuse is a chronic medical condition that is treatable. Nagagamot pa po yan. Number two, mayroon pong tulong na binibigay ng Department of Health. Pwede po itong direct tulong sa ating mga rehabilitation centers or maaari din po sa ating substance abuse helpline. At least mag-guide po nila kayo. Lumapit lang po kayo sa Department of Health na kung saan they will for sure give the appropriate treatment for you. Maraming salamat po. Maraming salamat, Dr. Bien. Ang substance abuse problem ay isang sensitive topic na mahirap matukoy sa una at hindi madaling pag-usapan. Katulad ng COVID-19, malayo ang ating mararating kung tayo ay mayroong mutual support at pag-unawa sa bawat isa. Sana ay patuloy tayong magtulungan upang maging parte ng solusyon. Para naman po sa case bulletin, narito ang latest para sa araw na ito. Makikita po sa inyong mga screen na mula sa laboratory submissions kahapon na na-validate as of 4 p.m. today, June 25. Meron po tayong total confirmed cases na 33,069, kung saan ang nadagdag sa araw na ito ay 778 cases. Meron tayong 415 fresh cases na nadagdag sa ating talaan, kung saan 250 ay mula sa National Capital Region, 72 ay galing sa Region 7 at ang 93 ay mula sa iba't ibang rehiyon ng ating bansa. Para naman po sa late cases, nakapagtala tayo ng 363 cases na ang mga resulta ay lumabas mahigit 3 araw na ang nakalipas, ngunit ngayon lamang nababalidate dahil ngayon lamang naibigay ng laboratorio sa Epidemiology Bureau. Sa mga late cases na ito, 202 ay galing sa National Capital Region, 34 ay galing sa Region 7 at 127 ay galing sa iba't ibang rehiyon sa ating bansa. Sa total confirmed cases natin, meron tayong 255 na naka-recover, kaya ang total recoveries ay nasa 8,910. Sa deaths naman, meron pong nadagdag na 8, kaya sa kasalukuyan po ay nasa 1,212 ang total deaths na ating naitatala.
Dumako naman po tayo ngayon sa mga katanungan galing sa ating media partners. Galing po kay Claudette Mocon Siriaco ng Business Mirror, the DOH has been reminding the public about the importance of minimum public health standards, which is crucial to reducing transmission. Despite the constant reminder, cases continue to soar. Are we seeing public behavior as the problem, or is there a need for aggressive enforcement for COVID-19 rules? Ang spike o biglang pagtaas ng kaso ay maaaring buhat ng patuloy na pagtaas ng ating testing capacity at pagluwag sa community quarantine restrictions. Ayon sa ating datos, may sapat na kapasidad ang ating healthcare system. Subalit, binabantayan po natin ang emerging hotspots sa labas ng National Capital Region. Marilin po na pinapaalala ng Kagawaran ng Kalusugan na huwag po tayo maging kampante at patuloy na sundin ang ating mga minimum health standards at safety protocols. The government is committed, with the support of the private sector, to emphasize across all available platforms on every Filipino our preventive measures by reminding everyone that our safety is all in our hands. We have to be the solution. Nasa ating kamay po ang kaligtasan nating lahat. Galing po kay Sheila Crisostomo, the Philippine Star, we have reached the 100th day of quarantine. What is the assessment of DOH? How far have we gone? Are we still flattening the curve given the situation in Cebu City? Remember that the goal of flattening the curve is not to overwhelm the health system capacity. Based on a recent national data, our health system is not overwhelmed with the number of COVID-19 cases currently. However, with the increasing number of cases in Cebu City, the department has immediately provided technical assistance and supplies to ramp up their testing capacity. The National Task Force, with Secretary Royce Matu as overseer, is also strictly implementing our minimum public health standards together with our local government units in Cebu. Galing po kay Lee Alvis ng GMA News, effective ba ang ultraviolet gadgets na binibenta ngayon sa merkado sa pagpatay sa virus? Ayon po sa recommendation ng WHO tungkol sa cleaning and disinfection, ang mga devices na gumagamit ng ultraviolet or UV light para sa disinfection ay angkop para sa healthcare settings. Ibig sabihin, ginagamit lamang po ang mga ito sa loob ng ospital, sa mga clinics at iba pang formal healthcare settings. Sa ngayon, wala pa pong sapat na ebidensya kung epektibo ito sa labas ng mga ganitong setting at alinsunod sa rekomendasyon ng WHO ay hindi po ito replacement o maaring pamalit sa manual na paglilinis at pagpupunas at pagtanggal ng mga contaminants mula sa environmental surfaces. Marami ring factors na maraming makakaapekto sa pagiging epekto nito, kagaya ng dose ng ultraviolet mula sa device o kung naka-expose ang buong kagamitan na sasailalim sa UV disinfection. Bukod po dito, maaring magdulot po ito ng pinsala sa paningin, skin irritation, pagkasunog at increased risk for skin cancer. Kaya't hindi po namin ito nirerekomenda sa ngayon at sa halip, mas mainam po ang disinfection na gamit ang alcohol or bleach solution ayon sa ating mga guidelines. Galing po kay Christine Sabilio ng ABS-CBN, a study published in the journal Nature Medicine said antibodies can last only 2 to 3 months. Ayon din sa pag-aaral, mas mahina ang immune response ng mga asymptomatic. Anong masasabi ng DOH sa pag-aaral na ito na tinatalakay ng New York Times? May ilan rin kasing kampante na pag nalamang gumaling na sila sa COVID o kaya nag-positive sa antibody test at wala namang simptomas. Ayon na rin po sa advisory ng WHO tungkol sa immunity passports sa konteksto ng COVID-19, wala pa pong sapat na ebidensya upang sabihin natin na ang mga taong nakarecover mula sa COVID-19 at meron ng antibodies laban sa SARS-CoV-2 ay immune na mula sa second infection o hindi na muling makakahawa muli.
Patuloy lang po ang pag-aaral ng ating mga eksperto upang tukuyin kung gaano katagal ang immunity mula sa COVID-19 kapag gumaling ka na rito. Higit na importante ang patuloy na pag-iingat at pagsunod sa minimum health standards dahil mas mainam po na huwag tayong mahawa sa COVID-19. Napabalita rin po kamakailan na iminumungkahi ang steam inhalation or tuob bilang paraan umano para patayin ang SARS-CoV-2 virus na nagdudulot ng sakit na COVID-19. Nais lamang po namin bigyang linaw na wala pong scientific evidence na nagpapatunay na ang steam inhalation or paglanghap ng steam na may asin, lemon at iba pang sangkap ay nakakapatay ng virus na nagiging sanhi ng sakit na COVID-19. Sa halip, ito po ay maaari pang makasama at magdulot ng aksidente gaya ng pagkapaso o pagkasunog ng balat. Ang US Centers for Disease Control and Prevention at World Health Organization ay itinanggi na ang steam inhalation ay nakakagaling sa COVID-19. Wala pa pong siyentipikong pag-aaral na makakapagpatunay dito. Alinsunod din po ito sa joint statement ng ating mga local medical societies na hindi po ito inirekomenda bilang preventive or curative measure. May posibilidad pa na mapasama ang virus sa singaw na maaring pagmulan ng lalong pagkalat ng sakit. Ang steam inhalation din po ay nagpaparami ng secretions sa ilong na posibleng makahawa ng sakit sa pamamagitan ng pagbabahing o pag-ubo ng individual. Maaari rin po itong magdulot ng aksidente gaya nga po ng pagkasunog o pagkalapnos ng balat ng taong gumagamit nito. Nananatili pa rin po na ang pagsusuot ng mask, madalas na pag-uugas ng kamay, pag-observe ng physical distancing at pagsunod sa tamang paraan ng pag-ubo at pagbahing ang inirekomenda na pinakamabisang paraan para ma-mitigate ang pagkalat ng virus. Kung nais niyong ipagpatuloy ang pagsasagawa ng tuob o steam inhalation, mariin namin ipinapaalala na kayo'y mag-ingat, lalo na sa pagkasunog. Kapag manatili o lumala ang inyong simptomas, manatiling matapos sumailalim sa tuob, dapat agad po kayong kumonsulta sa doktor. Muli, nagbibigay po ng babala ang kagawaran ng kalusugan sa paggamit ng mga di umanong lunas o prophylaxis sa COVID-19 hanggat hindi pa po sapat ang ebidensya at pag-aaral ukol dito. Sa halip na makatulong ay maaaring maging sanhi pa po ito ng pagkalat ng COVID-19 at magdulot ng pagkapaso o pagkasunog sa katawan. Ang chance na makalabas muli ay isang welcome relief para sa marami, ngunit dahil may pandemic pa rin, meron pa rin ho tayong risk of being exposed. Hanggang wala pa pong vaccine, huwag po tayong maging complacent. Ipagpatuloy po natin ang pag-practice ng infection prevention and control measures katulad ng physical distancing, tamang paggamit ng PPEs at proper hygiene. Ito ay mga simpleng bagay na pwede nating gawin para maging parte tayo ng solusyon. Let us be responsible for ourselves, for our loved ones, and for all the members of our community. Iyan po ang true essence of being a bayani at tunay na bayanihan laban sa COVID-19. Bago po tayo magwakas ngayong hapon, nais po namin ipaalala na ugaliing mag-fact check. Samot-sari na pong article sa social media post ang kumakalat online. Kaya bago po tayo mag-share, tumingin po tayo sa verified at legitimate sources lamang upang masigurong tamang impormasyon bago natin to i-share. Tandaan po natin, buhay at kaligtasan ang nakasalalay sa bawat click at share natin sa social media. Maging mas maingat sa pagpapakalat ng impormasyon, lalong-lalo na sa ganitong panahon ng pandemya. Para po sa karagdagang health tips, puntahan lamang po ang Healthy Pilipinas website at ang Healthy Pilipinas Facebook page. Makakatiyak po kayo na ang mga tips at advisory sa website at Facebook page na ito ay tama at kapaki-pakinabang. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mula po sa Kagawaran ng Kalusugan, binabati din naming maligayang anibersaryo ang lungsod ng Maynila po kahapon. Mabuhay po kayo.
Mabuhay po ang mga Pilipino na patuloy na lumalaban sa COVID-19. Tandaan, together we can beat the solution. Together we can beat COVID-19. Nasi-stress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil